Pasta naman tayo mga ka-foodie. Siguradong taob agad sa handaan. Siguro naman mahilig ka rin sa baked macaroni. Halika at samahan mo kaming magluto. Simplehan lang natin para sa inyo. Ito ang mga kakailangan natin. Giniling na karne. Macaroni na luto na. Siguraduhin al dente. Sibuyas. Bawang. Spaghetti sauce. Gamit namin ay Clara Oli Sweet Style. Quick Melt Cheese. Cheese spread. Gamit namin ay Magnolia Cheese Squeeze. At basil. Sa isang mainit na kawali, ilagay ang ating giniling na karne. Lagyan ng konting tubig. Iwanan, hayaang matuyo at magmantika. Kapag tuyo na, lagyan ng konting mantika, at sinyo lang ilagay ang sibuyas. Isunod ang bawang. Igisa kasama ang karne. Timplahan ng paminta, at patis. Haluin ng mabuti. Ilagay ang ating spaghetti sauce. At haluin mabuti ang mga nakadikit sa kawali. At pakuluin ng sandali. Ihalo na ang ating Magnolia cheese spread. Okay na ang maliit na pack para sa isang malaking pack ng spaghetti sauce. Haluin ng mabuti ang ating sauce. Sunod natin ilagay ang basil. Timplahan din ng paminta. Haluin ulit ng mabuti ang ating sauce. Hayaang kumulo sandali. Kapag ready na, magtabi ng konting sauce para gagawing topping. Unti-unti nang ihalo ang ating macaroni. Kapag naihalo na, ilipat na sa ating glass tray na gagamitin sa ating pag-bake. Ilagay ang ating naitabing sauce sa ibabaw. At bugburan ng quick melt cheese sa ibabaw. Mas marami, mas masarap. Pagtapos ay ilagay na natin sa oven. E-bake ng mga 15 to 20 minutes. Kapag medyo nasusunog na yung cheese, pwede nang ilabas. At ready nang pagsaluhan ang ating baked macaroni. Napakadali, diba? Sige, mag-like and mag-subscribe ka na ka-foodie. Salamat ulit sa pagtangkilik. Ingat!